guys! I'm back! Char! For today's video guys, go-open ako ng mga makeups from Bilena. Yung mga nabili ko last March, nung nag-sale sila, kung natatandaan nyo, nag-sale sila worth 38 pesos na nag-viral pa sa Facebook. Dahil nga nag-hoarding sila ng mga makeups. So ngayon, i-open ko na sila. So, ito, yung una kong nabili, which is yung glow highlighter siya. 220 pesos talaga siya. Pero, syempre, nabili ko siya for 38 pesos only. So, let's see what's inside. Ito nga pala yung shade niya. Strobe. So, ito na.
Maganda siya kasi parang nagbe-blend siya sa skin color mo. Pag nilagay mo siya ng maayos, nagbe-blend siya. Parang nagiging normal na kulay. O, diba? Nakakakinis, mga moms. Whitening pa, o. Kabird. 38 pesos only. So, next naman tayo. Matte lipstick with the F-chart. Matte lipstick tayo, mga momshi. Ever Bilena pa rin. So, yan. Ang shade niya is Storm. Yan, Storm ang shade niya. Yan. Matte lipstick. 38 pesos ng mga momshi. Oh, kabord. Super matte. Tignan na ngayon natin ang peg niya. Ang ganda. Ito guys, mahilig din ako sa dark red kasi so perfect siya na nabili ko for 38 pesos only. Diba? Ayan yung shade niya. Red na red. Ruby ang peg nyo. Char! Next po. Charan! Char. Lip Define. Matte lipstick din siya. Matte Emerald. So, yun. Nakalagay dito, 180 pesos siya. Pero nabili ko lang, of course, 38 pesos. Super big discount talaga. Ang nakalagay dito na shade niya, ito yata yung strip set. Set na. Open natin. Ganda, oh, 38 pesos lang mga moms. Tcharan! Brown siya. Mukha siyang brown. So, ito naman tayo. Matte din siya na brown. Ganda. Matte din. I love matte lipstick. So, next tayo, mga mamshi. Ito, dalawa siya. Eyebrow pencil siya pareho. So, ito, itong una, may nakalagay na with built-in sharpener daw siya. So, tingnan natin kung ano yung effect ng built-in sharpener niya. Ang shade niya pala is espresso. So, usually, ang ginagamit ko talaga for my eyebrows is color brown. Alam niyo na, mas light, mas maganda. Ayoko kasi ng black eh. Kasi nagko-color din ako ng hair. So, dapat magbe-blend yung color ng eyebrow sa color ng hair. Diba? Tcharan! Mura lang, diba? 38 pesos. So, usually, magkano yung mga bili natin sa mga eyebrow natin sa Watsons. Tapos, wala pang pantas sa or enamero. Pencil lang talaga siya. Tapos, ganun siya. Ito siya, yung parang lipstick effect siya. Diba? Pak. Waterproof. Nakalagay, guys, waterproof brown. Waterproof brow matte liner. So, yun. Tingnan natin kung anong peg ng shade niya. Ayan. Tingnan. Color brown nga. Ganda. Pwede na rin. Kaso nga lang, wala siyang brush. Kasi usually, yung ginagamit ko mga eyebrow pencil, biniblend ko siya ng brush. Diba? Kaganon-ganon mo. So, kailangan mo pa ng brush dito. So, yun. So, next naman tayo, ito namang isa, Ever Bilena Pro. Ever Bilena Pro. Duo. Brow Duo. Ganyan siya. Ganyan ang pin. How to use. Aba, may pa-step-step pa. Tamang-tama to dahil hindi ako marunong mag-makeup talaga. Namurahan lang ako dito sa mga to kaya binili ko na 38 pesos again. So, tingnan natin. Kung ano ang mas bet ko kasi sana meron siyang pang blend, diba? Duo daw to eh. So, tingnan natin. Ano kaya ito? Ayun. So, iniikot-ikot din siya parang lipstick. Ang shade niya nakalagay pure. Ayan o, pure. Ayan.
Tapos yung isa naman, ano ba to? Ayun. What's this? Like, yun. Ito muna. First, uunahin natin to. And then, next, ito naman. Parang, siya yung magbe-blend. Alright. Mas bet ko to. Ayan, malambot siya, guys. Para siyang foam na M&M. Tingnan natin yung shade. Brown din. Siyempre, mas bet ko to. Ay, mas bet ko siya. Mas light. Tsaka mas thick yung pagkakakulay niya. Ay, mas bet ko to. For 38 pesos. Tapos, gaganyan yan. Ay, kumapal. Gandara, Mamshi. Ito, mas bet ko. Guys, ito pala. Diba ang nakalagay dun sa box is with built-in sharpener. So, hindi ko napakita. Ito pala yung built-in sharpener niya. So, since pag ganyan mo is buong-buo siya, yung bilog niya, hindi siya yung parang patusok na pencil. So, lalagyan. So, ito, may pantasa siya. Kahaba natin yung tasa. Ayun. Ayun o. Tatasahan siya. Para shumape siya na parang pencil na patusok. So, ayun siya. Ayun yung kagandahan naman nito. May built-in sharpener. Ito naman, may parang foam na pang blend. So, ayun. Pero, overall, mas bet ko pa rin itis sa detail. Last but not the least, syempre, kailangan natin ng eyeshadow. Ang shade niya is pink. May isa kasing shade na brown, tas pink ito. So, mas bet ko itong pink. Dalawa lang yung shade niya na nandito available. Ewan ko lang kung may mga iba pa. Basta ito lang yung nakita ko. Brown and pink. Pero syempre, pinili ko pink. Quality. So, bago natin siya i-swatching, burahin ko muna yung mga mukap dito sa braso. Ito pala guys, nabili ko sa Shopee. Piso lang. May kasalamin pa. Ang bongga. Pang everyday use. So, bilang light colors lang siya. Pang everyday use na. Cutie for 35 pesos only. Thank you so much, Bilena, for your 38th anniversary special. Hi guys! Hi mga moms! So, yun nga. Tapos ko nang pakita sa inyo kung ano yung mga nabili kong makeup sa Bilena sa last promo nila. Last March 2021 promo nila. Anniversary promo special. 38 pesos. Everything under makeup sections. So, ngayon, meron pa rin ito. So, nung nag-check ako last 2 weeks sa Pure Gold, meron pa rin ito. Bibili sana ko, kaso lang, wala nang ibang shade. So, parehas lang. 38 pesos, guys. Don't miss it. Punta na sa pinakamalapit na Pure Gold, check na lang to. So, yun nga, na-try ko na yung mga ibang makeups ko. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko pinaglalagay yung makeup kasi hindi nga ako marunong mag-makeup. So, ito, ginamit ko na yung eyeshadow ko, ginamit ko yung color brown dito, and then, ginamit ko sa kilay ko, itong Pro Brow Duo. Tapos, sa lips ko, di ba kanina sinabi ko, kung natatandaan nyo, brown yung color na. Sa skin ko, brown color, pero, nung nagamit ko na, color orangey something siya. Tapos, sa cheeks ko, ginamit ko itong roller. And then, gumamit din ako ng highlighter. Ito yung first time kong nabili na makeup. Kasi hindi talaga ako nag-makeup. So, hindi ko alam kung para saan to. Ganyan ko lang. And then, ano pa ba? Yun, syempre nag-BB cream din ako sa pinaka-base. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Hope you like it.
thank you for watching guys! See you sa aking next vlog! Bye!